Walo na rin kuha, walo. Walo. Laban. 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 Duha. Dili pa na bangko. Bogi be, walo-walo ni. Kapyat. Ah, walo-walo, talamban. Kapit ka? Ah, sinsiyo lang balayog be. Sinsiyo lang balayog be. Hello! Padung mi karon sa Odysea Aquarium. Kay nay batang ganahan di mo ato dito. So 57 minutes to destination mi na siya sa Scottsdale, Arizona. Originally 2 hours kinikikan sa mong stay ng hotel niya. Basta mag-road trip Kaya ka na with 2 hours, family, 10 ay bata. minutes kay nagkasayop-sayop mi. Hindi lang about nature ng mga Bitaw, bukid. dapat So, kay i-plan sa nga ma-enjoy sa kids kung na may kids. Look viewer! Lamo na ilang restroom diri guys. Look viewer! There's a shark! Whoa! Did you see that viewer? Big no? amazing kayo lang diri guys, kaya aquarium mo. Oh, may shark oy. Ano po naman kasi diri may shark oy. Oh. Ihi ka diha. Ihi ka diha, tanaw ka diri ka aquarium mo. Oh. Guys no. So kita-kita ta later, i-explore ni namo ang Odysea nga aquarium. Bye. Guys na. Voted America's best restroom, oy. Guwapo ka nitong sumba, boy. So, nanamisod sa Odysea Aquarium, diri sa Arizona. Wherein, makita nato ang libo-libo nga mga mananap sa dagat. Hello! Yo! So, kailangan ka maghunaw first before ka mo sabot or mahikap sa mga mananap diri sa aquarium. Guys, kami sa pagihan, no? Wapo kayo ng ilarang, no? Anong mga pagi na sa mulikot, no? Oh. Tapos naghanag kamatis ba? Kaning nga escalator guys, kay padung ni siya sa ilaw sa aquarium. Aw ha? Murag stingray nga shark, breed na Breed lagi. Kuyo, wag na ako ano eh. Leopard.
Kaya biyag na ako ng karaho. Doon lipat. Das magnet ka nito karahong dako. Tira din. Walang main sa Odysea Aquarium. So, masuot ko diha karon para makita ang mga klaseng mananap sa dagat. So, kita-kita ta later. Wagid mi kay bawo guys, nganong naami dire. Nganong mura ni aquarium anong gari, mura naman ni nananaog sini ani, naloko naman eh. We had a 20-minute moving experience, so we asked her remains here at this time. That being said, we need you up at any point. Wait for her to come to complete stop. Wow, so rotating aquarium na siya. Wala kong sinihan. Ituyok ang sinihan dali. Uy, naloko man. Uy, ituyok. Uy, oh. Win. Rotate na sa daw. Tuyok na siya. Mga tao dili tapulan kayo ang patulupon ba ang kaniba. Ang murag sini. Behind there, okay? Those are California's favorite forms, chin and back scratches. Nagbuga maning mga karaho, wal batasan ay. Mga to siya guys, awesome kayo kay ang theater ba, mutuyok siya niya, rotate ba para makakita ka sa mga sea creatures sa aquarium ba. Tinapulan style ba, muna dire ba. Hindi lang kailangan mo lakaw, ang theater mo yung tuyok, ang gawas na mi. Amazing! Amazing, huh? Yeah! Amazing. I always say that's pretty impressive for the middle of the desert. It's Jer. Alright, everyone, check around your feet, check your pockets, make sure you have all your So personal kita-kita ta later guys. your phones, your So na ko nakitaan sign guys no nga basig makakita domik mga wild donkeys, watch for wild donkeys ba. Kita kita ko. Wild pas wild. Hi guys, ay Mataron. Flagstaff, Arizona. Flagstaff, Arizona. Laid back kay Basmo. Pero ka? Hi. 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 Itong may mga outdoor Ramir. Dala na. Hey guys, nami karon sa Suba-Suba no. Suba-suba. Suba-Suba. Susuba. Susuba. Japanese restaurant. Famous na siyang restaurant for mga noodles. There is a Flagstaff, Arizona. Nami sa gawas kay mahangin ba? Earning nun ba? Ayan.
Happy hour. Ayan. Maganda lang. Karon ko kita gingani green nga beer oh. Nice na. Kuya, what's the beer oy? Nice na. Matcha. Namin kayo, Bart. The best. The best. The best yung ayaw sauna. Dance, be dance. Vior. Vior, say hi, Vior. Vior, say hi. Say hi to mama. So, alaw, dara sa akong likod oh, kanang pedal-pedal nga kuan ba? Kanang, sa tawag ani oy? Mobile kanang imnanan. Pahinayay nagpedalig mahubog. Dapat synchronize gud mo ana. Kung mag-inom mo ana, masakay mo atong pedal-pedal, synchronize gud mo.